Hello class, good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa Science and Technology and the Society. Pag-aaralan natin ngayon yung Chapter 1, General Concepts and Historical Developments. Well, according to Oxford and Merriam-Webster, so far yung pronunciation na nakita ko doon, ang basa ay science. Well, anyway, let's proceed. Dito tayo sa learning outcomes. At the end of this lesson, the learner should be able to trace the historical development of science and technology in the world, ancient, middle, and modern ages, and in the Philippines. And then, demonstrate appreciation for the developments in science and technology. Okay, next slide. History of science and technology in the world, ancient, middle, and modern ages. Science and technology have always been intertwined with human existence, originating from our innate desire to enhance our quality of life. Throughout history, humans have utilized various tools, machines, and processes even without comprehending their underlying scientific or chemical principles. Dito, sinasabi na noon pa man na ang tao ay gusto nang maging mas maayos yung pamumuhay nila. Kaya, gumagamit sila ng tools, machines, na hindi nila alam bakit nila nabuo yun. Hindi nila alam kung bakit nila ginagawa yun. Basta ang alam lang nila is mapadali yung kanilang kabuhayan, yung kanilang ginagawa. Next slide tayo. The evolution of science and technology has been driven by our willingness to experiment and innovate in order to address everyday challenges and improve our living conditions. Like what we have talked about earlier, ito yung willingness kasi ng tao na mag-experiment and innovate, pagka sinabing innovate, to create new things para mas maging maayos or mas madali ang everyday living ng tao. Science and technology have evolved throughout human history, starting with prehistoric human artifacts such as rough stones used for tools in Eastern Africa. The advancement in science can be traced back to Mesopotamian cultures around 400 BC, who recognized disease symptoms, chemical substances, and astronomical observations as early signs of science. Dito, yung paggamit ng bato bilang kagamitan ay nagawa na noon pa ng mga naunang tao, ng mga ancient times. And then, next, sa Nile Valley of Egypt, nagkaroon na ng concept of treatment of wounds and diseases, and then nagkaroon na rin ng mathematical calculations. Dito, sa time na to, nagkaroon din ng mga kasulatan ukol sa psychology and biology. And then, may mga kilalang tao na rin noon, si Euclid and Archimedes. Sila yung founder ng modern geometry and engineering mechanics. And then, yung legacy ni Archimedes, yung calculation of pi, na hanggang ngayon, ginagamit pa rin natin sa present times. At dito rin sa panahon na to, naimbento na rin yung mga two-wheeled carts. And then, the emergence of urbanization in ancient Egypt led to the development of impressive cities, with the first pyramid being constructed around 3000 BC. Ito yung pyramid na hanggang ngayon, it's really amazing kapag nakikita mo sila. Magtatanong ka sa isip mo, paano ito nabuo, knowing na nung panahon na yon, limited yung technology kung ikukumpara sa panahon natin ngayon. Pyramids continue to fascinate and showcase the remarkable advancements in science and technology during their time. The discovery of copper during the Bronze Age revolutionized the search for pigments used to color the human skin. Noong panahon na yon, ang gusto lang nila is maglagay ng pangkulay sa balat. And then, na-discover nila na yung ginagamit nila ay may copper pala. So dito, sa Bronze Age na to, na-discover yung copper. Dito, sa panahon na to, na-discover nila na kapag pinagsama mo yung copper at saka tin, yun ay nagkakreate ng bronze. And then, itong bronze na to, ginawa yun bilang weapon, like swords. And then, sa panahon natin ngayon, yung bronze ay ginagamit pa rin sa machinery, medals, statues, belts,
shoe buckles. At hindi lang yan, napakaraming mga gamit na ginagamitan ng bronze. Next, Renaissance era. Ito yung tinatawag na rebirth of knowledge. Kapag sinabing rebirth of knowledge, ibig sabihin napakaraming bago na nadidiscover, napakaraming innovation, napakaraming mga bagong experiments ang nagagawa. Yan ang tinawag na rebirth of knowledge. And then Gutenberg's printing press revolutionized the way books were produced in Germany, replacing labor-intensive hand copying with mass production. So dahil kay Gutenberg, dito mas napadali yung pagpiprint nila. Noon kasi talagang manual, pagsulat, pero dahil dito nagkaroon sila ng printing press noon at nagkaroon na rin ng mga books. Next, sa panahon na to, nakilala din si Leonardo da Vinci. Kilala siya sa arts, architecture, engineering, and science. Pinaliwanag niya kung gaano kahalaga yung pag-experiment, the significance of experimentation. May mga notebook si Da Vinci na nagpapaliwanag tungkol sa anatomical observations, military inventions, and yung konsepto ng mga revolutionary machines, yung mga makina. And then, Copernicus, siya yung nakadiscover, pinuprove niya na yung sun ay nasa center. And then, yung earth ay umiikot dito sa sun. Si earth ang umiikot sa sun. Si Copernicus ang nagsabi doon. And then, dito rin sa time na to, sa paglalakbay, na-invent na rin yung triangle sail and the magnetic compass. Dito sa left side natin, ito yung triangle sail and then magnetic compass sa right naman natin. Ginagamit nila ito para makapaglakbay sila. Sa magnetic compass, tinuturo nito yung direction, north and south. Ang Earth kasi, meron niyang magnetic forces. Kapag harap ka sa may bandang north and south, hinihila niya yun, may magnetic force. Kaya nagagamit itong magnetic compass na to para ituro yung direction sa mga manlalakbay noon. Dahil sa mga kagamitan na yon, yung bangka na meron ng triangle sail, and then yung magnetic compass, sa panahon na to, nakapaglakbay din naman sila Prince Henry at saka si Columbus. Si Prince Henry, nakapunta siya sa South Africa, nagpunta sa Portugal, and then sa India, and then si Columbus sa Amerika naman. Next, dito tayo sa modern science and technology around 1600 AD. Sa panahon na to, na kilala na yung paggamit ng scientific methods. Si Galileo gumagamit ng scientific methods noon, experiment at saka observation para makabuo ng panibagong product, panibagong invention. Dito, may nakita siyang spyglass habang naglalakbay siya sa isang barko, may nakita siyang spyglass at pinag-aralan niya iyon kung paano umandar, kung paano iyon ginagamit. Gumawa siya ngayon ng sarili niyang spyglass. Pero 8 times yung taas ng magnification nun kumpara dun sa spyglass na kanyang nakita. At dahil sa telescope na naimbento ni Galileo, dito nakita yung craters of the moon and nakita na rin yung mga mountains. Siya rin yung nakadiscover ng microscope and thermometer. Siya rin yung gumawa na yun. From spyglass na nakita niya lang, pinag-aralan niya kung paano umaandar, nagkaroon ng telescope. And then nakagawa din siya ng microscope. At nagkaroon din naman ng contributions noon si Isaac Newton. Ito yung gravity, planetary motion, calculus, light and color. Mag-focus tayo dito sa light and color. Dito, nakilala na noon, dahil kay Newton, yung Roy G. Biv na tinatawag natin. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Pero papaano nga ba nagkaroon ng concept of light and color noon? Dito, sa image na to, si Isaac Newton, yung nasa left side natin, and then yung prism na nasa right side. Itinutok ni Isaac Newton yung liwanag at nag-create iyon ng iba't ibang kulay na alam natin ngayon yung Roy G. Biv. Nagkaroon din naman ng contributions noon si Albert Einstein. Ano nga ba yung mga yon? Ito yung quantum theory, yung equation E mc squared,
nuclear power, at saka yung atomic bomb. And then, Industrial Revolution. Sa panahon na to, nagkaroon na ng mga malalaking factory. Gumagawa sila ng mga maramihang produkto. Dito rin sa panahon na to, na-discover yung light bulb, yung paggamit ng light bulb. Instead na ang ginagamit mga kandila, mga lampara, dito na-introduce yung paggamit ng bombilya. Punta naman tayo ngayon sa 20th century. Dito nagkaroon na ng first engine-powered car. Nagkaroon na rin ng rocket. Nagkaroon na rin ng radio as way of communication noong unang panahon. Kung makikita ninyo, ito yung first picture, ito yung pinakaunang sasakyan noon, ito yung rocket, ito yung itsura ng radio noon sa third picture natin. The electronic and computer era began in the 20th century, paving the way for remarkable advancements in technology and shaping the way we live and communicate today. Dito na nagumpisa yung konsepto ng paggamit ng computers. Kung makikita ninyo sa picture na to, ito yung pinakaunang computer. Basically, ang function lang nito noon is pag-compute. Ginagamit ito sa mga mathematical computations na napaka-complicated. Without this, itong computer na to noon, wala tayong mga computers ngayon, yung desktop, laptop. Kaya napakalaking bagay na naisip nilang gawin ito noon. Punta naman tayo dito sa Pilipinas. Science and Technology in the Philippines, a Historical Perspective. Sa pre-Spanish time, kung makikita ninyo sa picture, sa right side, yung mga tao noon, wala pang maayos na kagamitan, wala ring maayos na kasuotan. Sa pre-Spanish period, napaka-evident na ng technology noon. Dahil yung mga tao noon, meron na sila ng mga handicrafts, pottery, weaving, metalware, and boats. May mga herbal plants na rin sila. At meron na rin sila ng sistema ng pagsusulat, a system of writing, a method of counting, weights, and measure. Sa pre-Spanish time din, wala silang kalendaryo noon. They are just calculating the years by moon phase and harvest. Filipinos were already engaged in farming, shipbuilding, mining, and weaving. The Banawe rice terraces is a sophisticated product of engineering by pre-Spanish Filipinos. Kung iisipin mo, yung Banawe rice terraces, it's really amazing kasi alam mo naman na wala pang malalaking makina noon para gawin yon. Lahat ng tao noon, lahat ng mga katutubo, nagtulong-tulong lang para mabuo yung Banawe rice terraces. Dito naman tayo sa Spanish colonial period. Dito, nagkaroon na sila ng formal educational system. Nagkaroon din ng mga scientific institutions. Nagkaroon ng mga eskwelahan. Nung unang panahon sa Spanish colonial period, ang mga tagapagturo ay mga pari. Ano ba yung mga tinuro nila noon? Ito yung about sa religion, reading, writing, arithmetic, and music. Ito yung pinaka naging foundation ng edukasyon sa Pilipinas. Next, punta naman tayo sa Spanish colonial period. Ang mga katutubo natin noon, nagkaroon na sila ng konsepto tungkol sa kalinisan, sa agriculture, sa farming techniques, at nagkaroon na rin noon ng mga college and universities. Yung pinakaunang college institution na naitayo sa panahon ng Spanish colonial period ay yung University of Santo Tomas. Ito naman yung old picture ng University of Santo Tomas. Ang University of Santo Tomas naman ay nagtayo ng pinakaunang School of Medicine and Pharmacy noong 1871 at nangyari ito sa Spanish colonial period. Sa panahon din naman na ito, yung engineering field sa Philippines mas lalo pang nang-develop. Nagkaroon tayo ng mga maraming buildings, ng mga simbahan, daan, at ng mga tulay. Sa tulong ng mga Jesuits, naipatayo yung Manila Observatory at nangyari pa rin ito sa panahon ng Spanish colonial period. Itong Manila Observatory ay naglalayo na mas lalo pang mapag-aralan yung tungkol sa typhoon, sa meteorology, sa astronomy, sa geomagnetism. Magpunta naman tayo sa American period and post-Commonwealth era. Dito, naipatayo ang Bureau of Government Laboratories.
At napalitan din naman iyon, kinalaunan, napalitan iyon ng Bureau of Science. Ang Bureau of Science ay naglalayon na mas mapag-aralan yung mga tropical diseases. Anong ibig sabihin pagka sinabing tropical diseases? Ito yung mga sakit na laging mataas sa iisang lugar. Let us say, dengue. Dito sa lugar na to, mababa lang yung dengue cases nila. Sa ibang lugar naman ng Pilipinas, ay napakataas ng dengue cases nila. At hindi lang yon nangyayari sa isang year lang. Consistently, every year, ang lugar na to, napakarami ng dengue cases. Yun ang tinatawag na tropical diseases. Minsan naman may kinalaman iyon sa temperatura. Pwedeng napakalamig sa lugar, pwedeng napakainit sa lugar. Kaya naman yung mga sakit na yon, mas marami, mas mataas yung rate nila sa iisang lugar na iyon. Sa panahon pa rin tayo ng American period and post-Commonwealth era. Dito, kinilala ang National Research Council of the Philippines dahil sa malaking contribution nito sa pagde-develop ng science and technology sa Pilipinas. At dito rin, yung Bureau of Science, itinuring siyang primary research center in the Philippines noong World War II. Noong panahon ng mga Amerikano, there was an emphasis on the agriculture, the food processing, forestry, medicine, and pharmacy sectors. Dahil iyon dun sa free trade policy with the United States led to an economy focused on agriculture and trade. Anong ibig sabihin nito? Dahil panahon ito ng mga Amerikano, normal lang na ang Amerikano mas ipaprioritize na yung kanyang mga produkto. Sa panahon na to, nagkaroon na ng free trade policy. Ibig sabihin, yung pagsusupply ng United States ng kanilang mga produkto sa Pilipinas at sa iba't iba pang lugar, nasasakop siya ng free trade policy. Yung mga taxes, o kung ano yung mga policy, mga bawal gawin, dapat gawin, tungkol sa pagtitrade ng produkto, tungkol sa pagsusupply ng produkto ng Amerika sa Pilipinas. Sa panahon pa rin tayo ng mga Amerikano, yung Bureau of Science ay napalitan ng Institute of Science in 1946. Noong namamahala si Carlos P. Garcia sa Pilipinas, kasalukuyang presidente sa panahon na iyon, ay isinabatas naman niya ang Science Act of 1958. Itong Science Act of 1958, siya naman yung nagpatayo ng National Science Development Board. Siya ang gumawa ng National Science Development Board. Para saan nga ba? Ano ang layunin ng Science Development Board? Ito ay naglalayon na suportahan ang programa ng gobyerno, ang programa ng pamamahala kapag ka ito ay may kinalaman sa science and technology. Siya rin ang nag-encourage ng mga private sectors para sila ay dumalo, makisama sa research and development na may kinalaman pa rin sa science and technology. At tayo naman ay magpunta sa panahon ni Marcos at ng martial law. Si Marcos, ang pangunahing prioridad niya ay ang science and technology. Sa batas ng 1973 Philippine Constitution, Article 15, Section 9, inutusan ni Marcos ang Department of Education o yung DepEd na tinatawag natin, inutusan niya ang DepEd para lalo pang palawigin ang science courses sa mga public schools. Ang DepEd at ang NSDB o National Science Development Board, nagtulungan sila sa pagbibigay ng mga science equipments, science teaching equipment sa mga piling high schools sa loob ng 4 na taon. Itong mga equipments nito ay gagamitin ng mga estudyante habang sila ay nag-aaral sa science subject. Noong 1968, nakita nila na ang technology ay napakalaking role nito sa pagde-develop ng isang country, sa isang ekonomiya. Kaya naman ang naging resulta nito, tinaasan nila ang pondo para sa mga proyekto na maglalayon na lalo pang ma-improve yung science education sa Pilipinas. Yung pondo na para sana sa war damage funds, ginamit na lang nila iyon upang suportahan yung mga private universities na naglalayon na gumawa ng programa upang mapaunlad yung science and technology sa Pilipinas. Yung mga universities na gustong gumawa ng research, sinuportahan na lang nila iyon. And then, nagbigay sila ng mga seminars para sa mga science teachers in high schools and colleges. Ito ay para ma-enhance yung science education ng mga tao, yung awareness ng mga students sa science and technology, makita nila kung gaano kahalaga yung nagde-develop ang technology ng ating bansa. Dito pa rin tayo sa panahon ni Marcos.
Dito, dahil sa National Science Development Board ay naipatayo ang Philippine Atomic Energy Commission. Ito ay naglalayon na makita yung mga potential uses ng atomic energy para sa ikauunlad ng ating bansa. Saan nga ba posibleng gamitin yung atomic energy? Saan nga ba ito makakatulong? Kagaya ng power generation. Sa kuryente, sa pagsusupply ng kuryente sa bansa, malaking tulong ang atomic energy. Saan pa? Sa medical applications, yung radiation therapy. Nagagamit din yun sa medical radiation therapy. Ano pa? Sa agriculture and food preservation. Dito, sa agriculture, pwede silang mag-develop ng mga new crops varieties, mga pest control method, kung paano ma-preserve ang pagkain ng mas matagal. Ito ang nagagawa ng atomic energy. At ano pa, yung possible na magawa natin sa atomic energy, yung desalination na tinatawag. Desalination, ibig sabihin, yung tatanggalin mo yung asin sa dagat, tubig dagat. Halimbawa, itong tubig dagat, gusto mong gamitin sa pagdidilig ng mga halaman, hindi naman pwede yung tubig lang na nanggagaling sa dagat kasi hindi iyon healthy para sa mga halaman. Through the process of desalination, dito, ihihiwalay yung asin at saka yung tubig. Yung tubig magagamit nila at ganun din naman sa asin. Marami din naman mga institutions ang natulungan ni Marcos na gusto mag-aral tungkol sa nuclear energy. Maraming mga scientists, engineers, doctors, and technicians ang naipadala upang mag-aral sa abroad, sa ibang bansa, tungkol sa nuclear science. In order to reform the education, a series of significant development projects were undertaken. First, research and development. Extensive research and development initiatives were conducted to improve the education system in the Philippines. Kapag nagre-research tayo, nakikita kasi natin kung ano yung nagiging problema. At kapag nakita mo kung anong problema, nahahanapan mo din iyon ng solusyon. Ito ang kahalagahan ng research and development kung bakit kailangan itong mas suportahan ng gobyerno at that time. Sa panahon din naman ni Marcos ay maraming naimpatayo ng mga technical institutions at saka ng mga science education centers. Maraming mga agricultural colleges at vocational high schools yung naipatayo noon dahil naglalayon ito na makapagbigay ng specialized training tungkol sa agrikultura. Ginawa din naman yung Philippine Council for the Agricultural Research para mas lalong masuportahan yung pagdidevelop ng agriculture sa Pilipinas, yung forestry at yung fisheries. Sa panahon din naman ni Marcos, dito naipatayo ang PAGASA, the Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services. For all we know, ang PAGASA sa panahon natin ngayon ay nagbibigay balita sa mga tao tungkol sa klima sa Pilipinas. Naipatayo din naman yung Philippine National Oil Company para mag-promote ng effective and efficient use of energy sources. Naipatayo din naman noong 1976 yung National Academy of Science and Technology sa Pilipinas. Establishment of the National Science Development Board and its support agencies to fund scientific research in the Philippines. The formation of the National Committee on Geological Sciences to provide advisory support in the field of geological sciences. Anong layunin ng National Committee on Geological Sciences? Bakit ito nagawa? Firstly, para gumawa sila ng mga polisiya ng mga plano tungkol sa mga geological resources ng Pilipinas para mapalawig at mapagtibay yung research and development ng ating bansa, para magamit at magkaroon ng awareness sa mga tao kung papaanong paraan dapat gamitin ang mga geological resources ng Pilipinas. E ano nga ba yung mga geological resources na tinutukoy dito? Anything that is solid, liquid, and gas. Ibig sabihin, let's say, sa gas. Ito yung mga geothermal resources natin, natural gases. Sa mga metals din, katulad ng mga iron, copper, gold, silver, aluminum, platinum, yung mga metals na yan. Napakarami niyan. Napakarami natin mga resources sa Pilipinas. And then, what else? Yung mga non-metallic resources, katulad ng sand, buhangin, gravel, limestone, yung mga salt, sulfur, gems, phosphates,
napakaraming mga geological resources. Kailangan matutunan ng mga tao yung tamang paggamit nito. Ito ang dahilan kung bakit naipatayo ang National Committee on Geological Sciences. Noong 1982, yung dating National Science Development Board ay naging National Science and Technology Authority. Dito rin nagkaroon ng mga campuses sa Visayas at sa Mindanao yung Philippine Science High School in 1986. This is to promote the science and technology education in these regions. After natin kay Marcos, punta naman tayo dito sa Fifth Republic. The Department of Science and Technology was established under Corazon Aquino's presidency, giving science and technology representation in the cabinet. The medium-term Philippine Development Plan highlighted the role of the science and technology in economic recovery and sustained economic growth. Ibig sabihin, si Corazon Aquino, nung binuo niya ang Department of Science and Technology, ay parang gusto niya magkaroon ng bibig yung Science and Technology sa cabinet. Any concerns about science and technology, meron tayong specific department na mag-handle ng mga issues na ito. Ito ang role ng Department of Science and Technology. And then, the medium-term Philippine Development Plan. Ano nga bang goal nito? First, para ma-reduce yung poverty and inequality. Para ma-improve yung overall well-being ng mga tao, ng mga Filipino. And then, gumawa ng maraming trabaho sa mga Filipino. Yung mga infrastructure development, yung good governance. Ito yung layunin, ito yung goal ng medium-term Philippine Development Plan. The Science and Technology Master Plan aimed to achieve newly industrialized country status for the Philippines by 2000. President Aquino encouraged scientists and investors to elevate the Philippines' position in science and technology, aiming to become an industrialized country by 2000. Anong ibig sabihin kapag naririnig natin yung industrialized country? Ibig sabihin, the country has a high level of technological advancement. They have well-developed transportation and communication network. They have high levels of urbanization. They have skilled workforce. And of course, people are enjoying the higher standards of living, economic stability, and then the access to advanced amenities and services. Yun ang gusto ng Fifth Republic by the year 2000, ma-achieve sana ng Pilipinas yung industrialized country. And then, the implementation of the free public secondary education and the Science for the Masses program promoted scientific and technological literacy among Filipinos. Natapos na tayo sa Fifth Republic, so let's go to President Fidel V. Ramos' term. Department of Science and Technology initiated a Science and Technology Agenda for Development o yung tinatawag na STAND. Presidential Task Force formed to address overall problems confronting research and development and science and technology development in the country. Ang goal ng STAND is to encourage yung research and development sa Pilipinas. For all we know, kagaya ng nabanggit natin kanina, ang research and development, hinahanap mo kung ano ba yung nagiging problema. Pag nakita mo kung ano yung issue, yung problema, nahahanapan mo iyon ng solusyon. At ang nagiging resulta nun, mas lalo pang nag-i-improve yung services, yung product, dahil sa research and development, dahil sa tulong ng R&D. And then, enhance the capacities of the scientific community. So that is one of the goals of the STAND. And then, it seeks to harness the potential of the science and technology in various sectors, such as health, agriculture, education, infrastructure, and sustainable development to create a more inclusive and prosperous society. Kung magkakaroon ng development sa lahat ng fields na to, health, agriculture, education, infrastructure, it will be very easy for the Filipino people na magkaroon ng mas maayos na education. Mas magkakaroon tayo ng maraming results, ng maraming production, kasi nga nag-i-improve yung education natin at nag-i-improve ang ating technology.
Formation of the Science and Technology Development Program to support national development goals. Establishment of flagship programs to enhance technology enterprises, clean technologies, packaging research and development center, regional meteorology centers, science and technology intervention program, and comprehensive program for Filipino in Mindanao. President Ramos believed science and technology was key to attain new industrialized country status. Enactment of laws to support science and technology personnel, scholarship, and invention incentives. Sa panahon ni Fidel V. Ramos, dito naisabatas din yung Intellectual Property Code of the Philippines. This is to protect industrial property rights, copyrights, and technology transfer arrangement. Kung maalala ninyo kanina, nagbibigay siya ng mga incentive sa term ni Fidel V. Ramos, nagbibigay siya ng mga incentive sa mga new inventions. This is at least to encourage yung mga tao na magkaroon ng interest sa science and technology to create new innovations. Pupunta naman tayo kay President Joseph Estrada. Babasahin ko na lang ito dahil self-explanatory naman siya. Isa sa mga naisabatas ay yung Philippine Clean Air Act. It was aimed at protecting the environment and ensuring sustainable development for natural resources. Next, the Electronic Commerce Act outlawed computer hacking and provided opportunities for new businesses in the internet-driven new economy. President Estrada implemented a cost-effective irrigation program. He also promoted the idea that dole-outs are out, emphasizing the importance of basic healthcare, nutrition, and education for those who cannot afford it. Magpunta tayo kay President Gloria M. Arroyo. Sabi ni Secretary Estrella Alabastro, etong panahon ni Arroyo, it was like a golden age of science and technology. Kapag sinabing golden age, ibig sabihin may mga new inventions, may mga new trends sa science and technology. So second, numerous laws and projects focus on the environment and science to boost technology and the country's economy. Next, aimed to increase productivity of science and technology and innovations for the benefit of underprivileged communities. President Gloria also coined the term Filipino innovation to promote the Philippines as an innovation hub in the Asia, strengthen the education system, particularly the Philippine Science High School, to produce more scientists, future scientists, and innovators. Under the presidency of Gloria, naipasa din yung RA 9367 or Biofuels Act na tinatawag. This is to promote the development and usage of the biofuels in the country as a cheaper and cleaner alternative to gasoline. Kapag biofuels, ito yung mga nanggagaling sa organic plants, sa mga halaman, sa mga biodegradable na basura. And then what else? She also encouraged the use of drought-free rice to help farmers overcome environmental challenges and maintain the rice production. Yung mga drought-free rice, ito yung mga palay na tumutubo kahit hindi ganun kasapat yung tubig. Yung drought-free rice ay tinawag na palay sa matibay na tagtuyot. Bakit? Kasi kahit hindi masagana yung tubig, ay nakukuha pa rin tumubo ng healthy ng mga palay. Punta tayo ulit kay President Benigno C. Aquino. President Aquino implemented Republic Act 10601 to improve efficiency in land and water through mechanization in the agriculture and fisheries sector. President Aquino was recognized as the father of the organic agriculture for his work on the Organic Agricultural Act of 2010 or yung RA 10068. Research and technology developments in the Philippine agriculture aim to solve the problem of increasing hunger by creating more efficient and cost-effective processes. The International Rice Research Institute
IRRI collaborates with the Philippines to enhance rice production and quality through biotechnology and research. Next, Country Stat Philippines. It provides records and statistics on Philippine agricultural growth. In 2014, the GDP of the Philippines increased by 6.13% with a 1.6 increase in gross value added in agriculture and fishing. The Harmonized Agenda for Science and Technology focuses on inclusive growth and disaster risk reduction. Yung CountryStat Philippines, isa itong program or online platform na nakatuon sa pagbibigay ng mga datos, impormasyon tungkol sa agrikultura at pagkain ng Pilipinas. Layunin ng CountryStat Philippines na matulungan ng mga decision makers natin at iba pang mga stakeholders sa agriculture at sa paggawa or pag-produce ng pagkain para sa mamamayang Pilipino, paggawa ng tamang desisyon sa pamamagitan ng pag-access ng reliable and up-to-date information gamit yung platform na to. Dito makikita yung data, yung information tungkol sa produksyon ng pang-agrikultura, yung presyo ng pagkain sa merkado at mga iba pang kaugnay na impormasyon tungkol sa agriculture. And then the Republic Act number 19844, also known as the ICT Act of 2015, was signed into law, giving the Department of Information and Communications Technology responsibility for planning, developing, and promoting the national ICT development agenda. And let us go to the science education in the Philippines. Science education should support the development of scientific literacy in students and encourage them to pursue careers in science, technology, and engineering. Science is important because of its links to technology and industry, which are areas of high priority for development. Science education develops students' abilities in scientific inquiry, values, attitudes, and critical thinking. There is a need to rethink the vision of science education in the Philippines, given the expectations and skills required for a science and technology-based world. The implementation of the K-12 basic education program does not support science education well. Ano nga bang dahilan bakit binanggit dito na it does not support science education very well? Yung mga dahilan, first, we only have fewer science teachers. Nagkukulang yung gobyerno natin sa mga senior high school teachers, science teachers. And then, insufficient infrastructure. Bakit? May mga laboratory kasi na kailangan yung gamit. Pero because of insufficient funds, infrastructures, wala tayo nun. Nagiging limited yung pag-aaral ng science dahil wala tayong mga gagamitin. And then, focus on academic rigor rather than the practical application. Focus tayo dun sa academe lang. Alam ng estudyante yung mga theories, naintindihan ng estudyante kung ano ang science, pero pagdating sa application, hindi nila alam gawin. Kasi nga, nagkukulang tayo sa kagamitan. Hindi natin na-apply yung theories, yung mga information, knowledge na nakukuha natin, na pag-aaralan natin. And then, less time for science education. Kakaunti lang yung oras sa science subject. The new science program in K-12 incorporates different disciplines in every grade level using a spiral progression approach. Kapag sinabing spiral progression approach, yung level of difficulty ng isang subject, magsisimula siya sa pinakasimple hanggang papahirap ng papahirap habang yung student ay tumataas ng grade level. And then, the new curriculum emphasizes a learner-centered approach, such as inquiry-based learning, to enhance critical thinking and scientific skills. From the word itself, sinabi siyang learner-centered approach. Ibig sabihin, hindi lang puro teacher yung nagsasalita during the discussion. Nagsasalita din yung student, nagkakaroon ng communication between the teacher and as well as the student. Si student, active participant siya ng learning.
tatanungin mo kung ano yung ideas niya, ikaw na teacher, tatanungin mo kung ano yung ideas niya, ano yung naging experience niya dati about sa topic ninyo, ano yung mga nalalaman niya. Tapos, tanungin mo din siya kung ano yung mga naiisip niyang solusyon, naiisip niyang problema sa particular na subject. Well, basically, ang learner-centered approach, at yung tinatanong mo din kung ano yung opinion ng student mo. Hindi lang puro si teacher ang nagsasalita. Dito sa part na to, sa learner-centered approach, you as a teacher, nagiging facilitator ka lang ng learning. Taga-guide ka ng mga bata. Gina-guide mo sila kung paano matuto. Hindi yung parang spoon-feeding teacher na ikaw na lang lagi nagsasalita, nagbibigay lagi ng information sa mga student. Dito, sa chart na to, galing ito mismo sa DepEd. Ito yung science subject or topics for elementary students. Kung makikita ninyo, let's say from grade 3 to grade 7, pag-aaralan sa first quarter ay puro matter. And then the second quarter, grade 3 hanggang grade 7, ang pag-aaralan nila ay tungkol sa living things and their environment. And then third quarter, grade 3 ulit hanggang grade 7, pag-aaralan nila force, motion, and energy. And then fourth quarter, tungkol sa Earth and Space, grade 3 hanggang grade 7. Dito, pinag-aaralan nila yung same concept, nagbabago lang dun sa level of difficulty. Mas dumadami na lang yung pinag-aaralan nila habang yung bata tumataas ang grade level. And then, kung makikita ninyo, sa grade 8, grade 9, grade 10, magkakaiba na sila. Hindi na pare-pareho yung first quarter, second quarter, hindi na, no? Mas advanced na yung science nila na pinag-uusapan sa mga grade levels na to. Isa-summarize natin ngayon ang lahat ng napag-usapan natin sa Chapter 1. First one is, the state of science and technology plays a significant role in countries' socio-economic progress. And then, science and technology in the Philippines has undergone a long process of development. And then, indigenous technology was already present in prehistoric times. Over the years, science and technology have greatly improved with human progress. Breakthroughs in science and technology have improved global quality of life, but have also raised concerns due to improper implementation. The challenge is to create relevant technologies that will make the world a better place to live in. Alright class, tapos na tayo sa Chapter 1. Nalaman ninyo yung transition ng science and technology from ancient times up to the modern times. And then nalaman din ninyo yung transition ng technology, yung science and technology sa Philippines. For your assignment, I need you to write an essay about these topics. Number 1. What impact did the Ferdinand Marcos era and martial law have on the science education landscape in the Philippines during that time? And then, what challenges do you think science and education in the Philippines faces and what can be done to improve it? Yun lang, magkita-kita tayo sa next meeting.